Sa selebrasyon ng ika-14 na anibersaryo ng CLTV, handog namin sa inyo ang mga programang tiyak niyong aabangan. Mga balitang maghahatid ng totoo at tamang impormasyon mula sa pinagkakatiwalaang CLTV News. Bahagi na yon ang lakas po ng current. Kaya ang pakiusap ng lokal na pamahalaan, sumunod muna. Usapang business. Paano nyo nagawang umasenso ang Mekeni naging international range? Kulturang Kapampangan. Mga Pampangan tamo. Ating kaming kay uling, Kapampangan kami. Local events. Matinding hamon dahil po sa COVID-19 pandemic. Public interest. Itatanong natin ang mga tanong na hindi kayang itanong ng iba. At mga isyung panlipunan. Huwag maging bulag, huwag maging kinig, huwag maging pig. Samahan ninyo kami sa TV, sa aming website, at sa social media. Dahil ang CLTV, mapapanood anytime, anywhere.